That was not the plan. Pero sa ginawa mo, Jaime, sigurado akong ipapakulong ka ni Elizar. That is, if he lives to tell the tale, which I doubt he will. But you're the only suspect, Jaime. Divine, you're underestimating me again. Clean up the mess. Ikaw na ang bahala rin sa CCTV. Palabasin mo na si Moises ang sumaksak kay Elizar. Akong bahala, sir. Code 10108! Code 10108! Kailangan ng medic dito sa presidente! Bilis! Moises Malonzo, ikaw ang pumatay sa presidente! Sir, hindi ako! Sir! Sa presidente! Hindi ako! Hindi ako ang pumatay sa presidente! Tarika, hindi ako! Ikaw! Hindi ako! Hindi! Sige na, dahil yun na! Ay, may sagrado! Sumuhin mo ang pumatay sa presidente! Tarika! Hindi ako! Bilis, medic! So you see, it's like hitting two birds with one stone. Mawawala si Elizar, makukulong pa si Moises. Come on, guys! Let's celebrate! Sa mga oras na ito ay naghihintay pa rin tayo ng update tungkol sa kalagayan ni Pangulong Eleazar Sagrado. Nasaksak di umano ang Pangulo sa loob mismo ng Presidential Palace. Ayon sa Presidential Security, ang itinuturong suspect sa pananaksak sa Pangulo ay si Moises Malonzo. Matatandaang pinagtangkaan rin ni Malonzo ang buhay ng Vice Presidential son na si Justin Sagrado kamakailan lang. Sige na, dahil yun na! Ay, may sagrado! Sumuhin mo ang pumatay sa presidente! Tarika! Hindi ako! Tarika! Ang tanong, paano nga ba nakapasok si Malonzo, na kilalang kaaway ng mga Sagrado, sa loob ng Presidential Palace? Wala naman kayo! Sinetap na naman ako! Sir, hindi ko magagawa yung mga binibintang nyo sa akin. General, pakinggan niyo naman po yung kapatid ko. Sigurado ho ako nagsasabi ho siya ng totoo. Nakausap ko si Moises kanina. Yung anak ni Presidente Sagrado, alam niya ang totoo. Siya nagpapasok kay Moy. Malaking pagkakamali yun ng anak ng Pangulo. Nabilog ang ulo niya. Nagtiwala sa maling tao. Magaling ang anak niya eh. Tulad ng anak ni Presidente, hindi ba napaikot din niya ang anak ni Vice? Pakinggan niyo naman ako, sir! Hindi ako ang sumaksak sa presidente, si Jaime Sagrado, mismong kapatid niya! Hindi ko po kaya yung mga binibintang mo sa akin! Sasaksakin ni Jaime Sagrado ang sarili niyang kapatid? Naririnig mo bang sinasabi mo? Kaya kong gawin yun! Hindi biro ang ginawa ng anak niyo, Mr. Malonzo.
He is a threat to society and now to the president. Considered act of terrorism ang ginawa niya. Kailan mo ba kayo makikinig sa mga taong kagaya namin, sir? Nasa serbisyo kayo para magprotekta sa lahat. Hindi para mapakatuta sa isang pamilya lang. Mag-iingat ka sa pananalita mo, ha? Yun naman ang totoo, hindi ba? Ang totoo, hindi na makakalabas ng kulungan ng anak niyo. Danica, alam mo bang kausap ko pa ang papa mo bago nangyari ang lahat ng ito? Meron sana akong ipinapa-approve sa kanya na isang event para sa isang foundation na inoorganisa ng pamilya natin. Nung umalis ako, hindi ko alam na nandun pala si Moises. Pinapasok mo pala siya. Kung alam ko lang, napigilan ko sana si Moises. Hindi ako dapat umalis. Hindi ko dapat iniwan ang kapatid ko. Alam ko, hindi si Moy ang may gawa nito. Hindi niya kayang saktan si Papa o kahit sino. Iha, sino pa bang gagawa nito sa papa mo? Danica, ilang beses nilang pinagtangkaan ni Moises ang buhay ko. Pero ayaw mo pa rin maniwala. Nung pinapasok mo si Moises, pinabayaan mo makalapit siya sa papa mo. I'm sure you know that he is a danger to our family. Kayo ang itinuturo ni Moy! Mas paniniwalaan mo pa ba ang isang hindi kadugo kaysa sa sarili mong pamilya? Si Vice Rap! Vice Raf, kumusta po ang lagay ng presidente? Still in a coma. Medyo critical ang kalagayan ng presidente natin, so kailangan namin ng dasal ninyo. Totoo po bang si Moises Malonzo sumaksak sa kanya? And can you confirm that report, Vice Raf? Well, according to initial investigation, yes. Pero makakasiguro kayo na dadaan ito sa tama at masusing investigasyon. Nauna na kami. Babalik kami bukas. Tsaka magkukonsulta kami kay Attorney Corrales. Dasal lang lagi kay Bossing, ha? Oo naman ata. Ako pa. Papakatatag ako. Para sa inyo. Maraming salamat, pero kailangan na namin mauna. Maraming salamat. Vice Raf, tanong lang po kami, Vice Raf. Baka naman na. Excuse me lang. Anong na, ano? Gana na natin ito dati. Diba? Oo, Moy, pero ibang laban ngayon. Mas malaki. Mas mahirap. Naman, pero... Absuelto na ako nun. Mangyayari ulit yan. Dahil tayo nasa tama. Kaya hindi tayo pwede sumuko. Pagsisigawan ko talaga kung sino ang tunay na mga kriminal. Pare-pareho sila. Si Justin, yung lolo niya. Huwag na kayo magula. Kung pati yung tatay niya, mamamatay tao din. Kaya yan, tay.
ba akong literalan, Dad? What? I mean, hindi ba tayo magbigay ng statement sa press? Wala bang halbok na ibibigay si Divine? Tulad ng dati? Para pare-pares na tayo sabihin. That's right. Para consistent nga naman tayo, di ba? And this is all basically to pin down Moises. Di ba, Dad? Dad? Wala ka nang kilalaman sa kasong to, Justin. Ayaw ko na makialam ka. I can corroborate the accusations against Moy. May first-hand experience ako. He almost tried to kill me nung high-na siya sa drugs. Grabe, papatay talaga siya, Dad. Naniniwala ka na mo talaga sa sinasabi mo, ha? Inuulit ko. Ayoko nang ma-involve ka dito. Pati ikaw, Mercedes! Han, may importante ka pang meeting bukas. Hey, I know you're under a lot of stress, pero huwag mo namang ibuhos lahat kay Justin. Ayoko lang siyang makialam sa mga nangyayari. You know what? Gusto lang naman niya makatulong, right? Para siguradong wala nang lusot yung Moises. You know, it's unfortunate that Justin has accepted his lies. Our lies. That's the truth. But gusto lang niyang protektahan yung pamilya. Yun ang ginawa mo para sa kanya, para kay Papa. God, Mercedes. Narinig mo ba sarili mo? Papatayin ni Papa si Tito Elias. Sarili niyang kapatid. No. Sinabi niya hindi yun ang intensyon niya. Intensyon! Yan din ang sinabi ng anak mo na napatay niya si Roland. Wala siyang intensyon! Ano nangyayari sa'yo? Ano nangyayari sa'yo? Anong nangyayari sa pamilya natin? Mamamatay tao na ba tayong lahat? Mercedes! It was an accident. It was an accident. Hindi mo yan pwedeng isisi sa kanila. Hindi mo pwedeng isisi because it was an accident. Just an accident. It was a trap, Dad. Planado niya ang lahat. Nagre-record na yung cellphone bago niya ako atakihin. So what if it's a trap? Bakit ka nagsalita? Nakatutok na yung gunting sa leeg ko, Dad. Good day, Tay. Tapos ka na mag-almusal? Gamot mo, ha? Tay, sabi sa inyo, makakabawi ako sa Polsai. 68 out of 70. O, ha? Kayang-kaya. Good night, Tay. Good news po. Tutulungan tayo ni Gobro Pael. Ang bait niya talaga, Tay. Lodi, pagdadasal ko kay Bossing na manalo siya sa eleksyon. Suki na ako sa pangungulit sa inyo, Bossing. Pero alam kong hindi kayo magsasawang tulungan ako. Bago nangyari to, alam niyo na agad yung pupuntahan nito. Kaya ngayon pa lang, salamat po, Bossing.
Lalayan na rin po sila. Tatay, si ate. Lalo na po si tatay. Mahal na mahal ko po siya. Sa'yo ako magtiwala lang at gawing sandalan kahit ang mata'y nakapiring. Ang kamay mo'y hinawakan pa rin. Wala akong maninagnat kay dilim. Ba't dinala mo ko kung saan wala'y masasapa? Gumising ka na, please. Hindi mo ko pwedeng iwan. Ayoko. Iniwan na nga ako ni Mama. Pati ba naman ikaw? Ikaw lang yung makakapagsabi ng totoo. Si Moises pa ba? Hindi ako naniniwala. Si Tito Jaime, diba? Pa? Gumising ka na, please. Para sa akin, Pa. Para sa akin. Bakit? That was Harvey. Apparently, lumalaban pa rin si Elias. This calls for extreme measures. Kailangan siguruhin kung hindi na siya magigising. Jaime, please stop. No, Divine, ikaw na rin na nagsabi. The moment Elias wakes up, I'm done. Hanggat wala pa akong kasamang abogado, wala kayong makukuha sa akin. Sa tingin mo, magtutulungan ka pa ng abogado mo? Niniwala pa rin ako sa batas. Tama nga sila, no? Matigas nga ang ulo mo, iyo. O sige, kung yan ang gusto mo. Alam mo naman na mangyayari, hindi ba? Haharap ka sa media bukas. Sasabihin mo ang totoo. Hindi nyo na kailangan ipaalala sa akin yan, sir. Ano na naman ang kailangan mo? Ma'am! Ma'am, mainit na naman ang ulo nyo. Baka mahalata kayo dyan. Utang na loob. Ano? Ma'am, huling hirit na. 10 milyon. What? Nag-usap na tayo, di ba? Pwede ba mo kung yung gulo? Ay, ma'am yun naman talaga ang pag-usapan natin, di ba? Tsaka medyo short ako eh. Mag-a-abroad kasi kami ng anak ko. Abroad? Wow! Yun kung babayaran nyo ako. Paano ako makakasiguro na huli na to? Ma'am, kahit sa ngalan ng anak ko. Anong lugar to? Bakit dito ka nakipagkita? Ma'am, gusto ko lang magbigay ng respeto sa patay bago ako umalis ng bansa. Naalala niyo ba yung pinatrabaho niyo sa akin ni Sir Jaime? Yung bangkay ng babae. Dito ko nilibing niya. Ano katagal na ba yun? 20 taon? Dito. Dito ko nilibing yung babaeng yun.
Tita mismo. Ano ba gusto mo sa akin? Ma'am, sinasabi ko lang sa inyo yung nalalaman ko. Tutumatala ko na nga yung 10 milyon. Oo. Eh, bakit ka nagagalit? Ayaw mo akong tigilan. Eh, relax ka lang. Masalamat ka nga. Dagdag lang sa 10 milyon yung hinihingi ko eh. Para lahat ng mga sikreto nyo hindi lalabas. Oh. Wow. Ano? Putok mo nga? Putok mo! Yan sinasabi ko eh. Hoy, ikaw naman ngayon ang babantaan ko. Tandaan mo, pag may kahit anong nangyari sa akin, lalabas at lalabas ang baho ninyo. Tindihan mo? Dala ka pa ng baril. Today, we are witnessing the press conference where Moises Malonzo will give his statement. Malonzo is responsible for the attempted murder of President Eleazar Sagrado. Kasalukuyan, the president is still fighting for his life in the hospital. Kailangan ni Presidente Eleazar ng ating mga dasal. Pero bukod doon, kailangan din niya ng hustisya. Mr. Malonzo will now address you directly. Simula po ang lahat. Ang kinaibigan ko po ang anak ng presidente, Danica Sagrado. Hindi ko po akalain na may isang Sagrado na naniniwalang inosente po ako. Kaya humingi po ako ng tulong sa kanya. Kinuha ko ang tiwala ni Danica. Totoo po. Melanie. Siya po ang nagpasok sa akin sa Presidential Palace. Siya na rin po ang lapit sa akin kay Presidente Eleazar Sagrado. Para humingi ng tulong laban sa mga Sagrado. Sa Gamma Sigma Psi. Aapil na po sana ako sa presidente. Pero naisip ko. Alam naman ng lahat. Alam naman ng lahat na naging-pusher ako. Adik. Pinagtangkaan ko ang buhay ng anak ng bise. At isa ako. Isa ako sa pumatay kay Roland Salvacion. Naisip ko,
Naisip ko naman, makukulong din naman ako. Isama ko. Isama ko sa impyerno yung presidente. Kinasayaksa ko siya. Sinaksak ko dito! Sinaksak ko si Presidente Eleazar Sagrado! Sorry na yan, Sorry na, Ingrid. Patawad tayo. Patawad tayo. Patawad tayo. Haharap ka sa media bukas. Sasabihin mo ang totoo. At ito ang katotohanang sasabihin mo. Hindi ko gagawin to. Gagawin mo sa ayaw at sa gusto mo. Dahil kung hindi, Estong, Grace. Bakit inakunin mo yung pagpatay kay Roland? Pati sa presidente, yung nangyari sa presidente. Alam natin hindi kayang gawin ni mo yan. Nay Nadia, sigurado po ako iniipit yung kapatid ko. Tinatakot. Tay! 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 Diyos ko! Tay! Tay! Tulong! Tay! Tulong! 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 Naalala niyo ba yung pinatrabaho niyo sa akin ni Sir Jaime? What have you done? It was an accident. It was an accident. Hindi ko po sinasadya.
Please, pa. Please. Please help me, please. Hindi ko po alam ano gagawin ko. I don't know what to do. I'm so scared. Please. Lilinisin ko ang kalat mo. Please. Pero hindi para sa'yo. Kundi para sa pamangking ko. Tama na! Tama na, Mercedes! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Wait! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Tama na! Habang buhay nang nakalibing ang sikreto mo. Wala nang makakahukay. Hindi mawawala sa iyo si Rafael. Hindi. At tapos na rin ang kaso ni Justin. Diba? Wala nang makakasira sa iyo. Wala. Wala. Pa, Parang napaka-underwhelming mo ng pagsalubong mo sa akin, considering our latest victory. Sa kulungan natatanda si Moises after pleading guilty. And from what I heard, lumalala ang kalagayan ni Eleazar. And looks like he's not gonna make it. I don't think we'll be needing to take extreme measures after all. Shouldn't we be preparing for his funeral? And you, kailangan maganda ka na. You will be the acting president while he is incapacitated. And if by chance matuluyan siya, which seems inevitable, then you will have to assume the presidency. And you will become the most powerful man in the country. Gagawin mo sa ayaw at sa gusto mo. Dahil kung hindi, hindi tayo pwede sumuko. Grace? Anong ginagawa mo rito? Nakakonfine dito yung tatay ko. Si Tatay Estong, ba't anong nangyari sa kanya? Pwede ba? Huwag ka na magkunwari na para bang meron kang malasakit sa pamilya ko. Grace. Kagagawa niyo lahat ng to eh. Alam mo, umpisa pa lang na walang kasalanan yung kapatid ko, pero anong ginawa ninyo? Masalo niyo siyang idiniin, di ba? Sa pagkapatay kay Roland. Sa pagiging drug pusher. Tapos ngayon, pati sa pagtangkang pagpatay sa tsuhin mo. Kahit na alam naman nating lahat na kapatid ng presidente yung may kagagawa nun, di ba? Kung ano mang kailangan yung tulong, tutulong ako. Tulong? Gusto mo makatulong? Ha? Tulungan mo si Moises. Tulungan mo naman yung kapatid ko.
Ayusin niyo naman yung buhay niya na sinira ninyo! Please. Ano na? Moy, gano'n ba kahaba sentensya mo? Matagal-tagal ba tayo magbabanding dito? Malamang, lalo na kung natuluyan ng Pangulo. Surbol, mabubulok yan dito. Kasama natin. Salamat. Pala desisyon, batas ka ba, big boy? Malay mo naman, manawagan si Moy ng tulong sa presidente. Mukha naman behave to eh. Ulul, presidente nga tiniran yan eh. Si vice presidente. Bobo, pamangkin din ng presidente yon. Tingin mo, matutulungan pa to? Yun lang. Ano tayo pag ito? Ginagawa niyo sa pesto ko, ha? Alisan! Alisan mo! Parang wala kayo narinig ah. Boss! Wala pagkain. Malamig na tubig, ha? Areglado, boss. Uy, Moy, huwag ka na tumingin dyan. Baka ikaw mapaginitan. Trouble yan. Bakit naman? VIP, big time kasi yan. Malakas ang protektor sa labas. Kumuha na rin kayo doon. Mahal ko mga. Tagal na rin po kasing may atraso sa akin yung Roland na yan. Bakit po kumukuha ng drugs yan? Saka nagtutulak. Lalaglag pa ako sa pulis. Kaya yun, nagdilim yung paningin ko. Ayos na ako. Umuwi na tayo. Baka lumobong bayarin natin dito. Tay, lolobo ang bayarin natin kapag lumala ang sakit ninyo. Hintayin na lang po natin yung sasabihin ni Doc. Siya nga naman, Esto, magpahinga ka na muna. Huwag ko kayo mag-alala, tutulong po kami sa gastos. Ay, salamat. Pero mas nangangailangan ng tulong si Moy. Hindi ko mo lang madalaw ang anak ko. Ay, hindi natin alam kung anong kalagayan niya ngayon. Tay, matibay yun si Moy. Saka, di naman pababayaan ni Bossing yun. I highly suggest you sign this, Nanika. Unfortunately, masyadong critical yung kalagayan ng papa mo. And despite our best efforts, we're not seeing any improvements from your dad. Hindi ko pipirmahan yan. Kung magising man yung papa mo, there's a high chance of severe neurological deficits. Gulay na siya, and he may not recover. Yan ba yung gusto mo para sa kanya? Tay, sinusubukan ko pa pong kumbinsihin si nanay eh. Kasi tay, kung sasama ako sa inyo, kailangan kasama si nanay. Ang nanay mo? Hindi sasama yan. At ayaw ko rin kasama yan. Mamili ka na lang. Tay naman. Kahit onting pagmamahal ba para kay nanay, wala na? Anak, nangyari na nangyari. Hindi na magbabago yun. Pero tay, pwede tayong magkakasama ulit oh. Tayo nila nanay, isang buong pamilya gaya ng dati. Di ba mas okay kung magbabagong buhay ka na kasama yung buong pamilya?
hope you're making memories there with Mom. Sayang. Hindi mo naabutan ng Lolo Alfonso mo. Can we go now? Dali, alam mo, nung bata ako, meron akong kaklase. Sinuntok ako, si Carlo. Umuwi ako, umiiyak. Why are you telling me this? Sabi ng Lolo Alfonso mo, kausapin ko yung kaklase ko, baka namang walang kaibigan. Kaya malungkot, kaya ganun. It turns out, nakikinig pala ang Lolo Jaime mo. And he said, usap, baka mo rin. Kaya pumasok ako sa school the next day, sinuntok ko rin si Carlo. Ano man ang tamang gawin, diba? And then, dinala kami sa principal's office. Pinakita ni Carlo yung mga pasa niya sa buong katawan. Meron. Sinisi sa akin ang lahat. Kahit isang beses ko lang naman siya sinuntok. Then I was suspended. Dad, what point are you trying to make? Pinagbayad ako sa isang kasalanan hindi ko naman ginawa. 3 weeks later, sinugod si Carlo sa ospital. So, you won the fight. You showed him who's boss, Dad. No. Nanalo ka. No, hindi ako gumante, Justin. He was an abused child. Sinasaktan siya ng stepdad niya. Siyempre, hindi siya makalaban, kaya binubuo siya sa iba yung mga galit at frustrations niya. Then a few days later, namatay si Carlo. Dad, that was... Hindi mo kasalanan yun. Yeah, but I also could have done something. Alam mo, Justin, sometimes our choices may epekto yun hindi lang sa sarili natin, kundi sa tao, sa mga paligid natin. If I had just listened to my father instead of your Lolo Jaime, maybe baka buhay pa si Carlo ngayon. Sinasabi mo sa akin na hindi ko rin dapat sundan si Lolo Jaime, Dad. You know, I've made some choices. Wrong choices. Para lang sa kapakanan mo. But lately, I've realized making the wrong choices to make something right is not the solution. Lalala lang ang sitwasyon. So, let's stop making the wrong choices. Maybe it's not too late. Mawawala na ang black sheep ng mga sagrados. Yung tupa na pinaamo ko. Si Rafael na rin ang magiging presidente. And I don't want any loose ends, kaya pati yung batang yun. What about? You know, at first, I thought he was irrelevant. Kaya lang, tulad ng isang tumor, lumalaki pa rin siya kahit na nakakulong. Nakaka-apekto pa rin. Look at this. Hanggang ngayon, ayaw pa rin tumigil ng mga kalaban namin politiko. Kaya katulad ng isang tumor, kailangan tanggalin na si Moises. Actually, may inutusan na ako to get rid of that kid.
Brad. Napagkutusan lang ako eh. Huwag kang matakot. Ligtas ka dito. Kumain ka na muna. Ano ba na pong gawin sa akin? I just wanna keep you safe. Sa ngayon, dito ka muna habang inaayos ko muna. Inaayos? Tulad ng pag-aayos niyo dun sa ospital. Hindi ka na ako mamatay dahil sa anak mo. Tapos paglabas ko, bigla na lang ako inaresto. Naiintindihan kita, Moises. Alam ko mahirap para sa iyong maniwala sa akin. Ano naman ako maniwala sa'yo? Gusto niyo akong ipaligpit. Pasensya na, Brad. Napagkutusan lang ako eh. Anong gagawin natin dyan? Ang utos sa akin, iwan lang dyan hanggang may makakita eh. So huwag kang mag-alala. Pag malaki yung nakuha ko sa Sagrado, sigurado may parte ka dun eh.
mamamatay tao kayo. Sinubukan kong pigilan ang plano nila, Moises. Plano? Kaninong plano na naman? Tsuhin mo. Kasama ka ba doon nagplano? Hindi. May nagsabi sa akin. Ang sabi mo, alam mo kung ano nararamdaman ko. And I know, ganun din ang nararamdaman mo. What is this all about? Tumulong ako. I had a hand in sending that innocent kid in prison. Hindi nakakayanin ang konsensya ko kung mapapatay pa siya sa loob. Divine, what do you mean? Pero huli na ang lahat, nasaksakan na. Pero nagawa ko ng paraan na itakas ka ng utusang kong tao, buti walang vital organ na napuruan sa'yo. Sa ngayon, kailangan mo na munang magpagaling. Nasaan pamilya ko? Sir, sinasabi ko sa'yo, pag sinaktan mo sila, pag dinamay mo sila ulit, mag-usapan na tayo dati, sir. Kailangan ko sila makausap. Sa ngayon, Moises, kaya mo muna akong gumawa ng paraan kung paano kita may tatago dito na hindi nila nalalaman. Para matalo. After your speech, ma'am, you will introduce a video of the development site, transitioning into a fully developed subdivision. You can mention how a 5,000 square meter land transformed into a home for Filipino families. Magandang tahanan, magandang kinabukasan, hatid ng ilaw ng tahanan. Then we will proceed na po sa groundbreaking. Take note lang po, ma'am. Nag-start na po ang construction kahapon. The groundbreaking, we will do it on the other part of the site. It's done. The boy's gone. One down. Si Eliasor na lang. Paano natin to papaliwanag sa magulang ni Moises? Prison violence happens all the time. Pwede natin palabasin na naandamay siya sa riot. But you know that they won't buy that. But they also won't have any proof and they can prove that it didn't happen. So, I don't see any problem. Pero alam mong pwedeng gamitin ng opposition to laban sa atin. That is expected. And besides, what can they also prove? Malapit nang maging presidente si Rafael. Kahit anong gawin nila, magsisigaw sila. I-oppose tayo, kalabanin tayo, siraan tayo. That won't take any effect. Ang importante, my son will have the ultimate power, di ba? You know, that's life. One day you're here, the next day you're gone. And this is one of them. Divine, I'm sorry. I'm not the romantic type. I didn't buy flowers. Hindi ako nagpareserba sa isang mamahaling restauran. But this is a 10-carat diamond ring, and I hope it makes up for my lack of drama. Will you marry me? Yes. I was hoping you'd say yes.
hope you like the ring. Of course. Of course, man. It's one of that. Just. Ganda. For sure, may nadala ka na dito before. Si Felicia, no? Virgin pa. Si Felicia? Ano yan, to? Yung bahay, bro. Don't worry. Tayo magbibinyag dito. Yeah, bro. Kausap ko yung mga babae. Papunta na sila. The girls I met from last weekend. Hoy, ilan? Baka naman para sa inyo lang yan. Bro, syempre. One for each of us. It's gonna be a fun time, bro. Tyrone, ano ba? Tara, papunta na yung mga babae. Come on, bro. Let's go, Kelvin, Tyrone. Saan na yung gamit? Sen mo, kulang mo talaga. Kamusta po? Nagustuhan niyo po ba yung nakikita niyo? Alam mo na may asawa ang asawa ko! Anak ba yan ang asawa ko? Hindi alam ni Rafael na nagkaanak kami. Kahit yung pamilya ko, hindi nila alam. Walang may alam. Si Moises yung anak ng mister mo. Ang mga sikretong nabaon sa hukay. Dito ko nilibing yung babaeng yon. Lulutang na. Gusto niyo po ba talaga ako tulungan? Sumama ka na sa akin. Ikaw sumama sa akin. Paano kung ma-identify nila? Papalapit na ang katotohanan. Kaya magbababuhay sa malayo. Sabihin niyo yung totoo. Hindi ako ang sumaksak sa presidente. Si Moises, may tumutulong sa kanya. Hindi ka na niya gagalawin. How can you be so sure, ha? This is top secret. Sabi ko, itumba na, tapusin na. Sa Pamilya Sagrado, Aalis tayo. ang bawat kilos One of us falls down, everybody falls down. may kalalagyan. Pamilya Sagrado. 8:45 p.m.